Hey guys, welcome to another episode of Pandang's Tagalog Toy Reviews. And once again, ako ang inyong Homeboy Squad. Episode 110 na tayo ng toy reviews natin. Hey, maraming salamat din sa mga nag-like and subscribe. Din sa mga sumusupport sa ating walang kwenta-kwentang channel. Hello sa mga sponsors natin. Top share iba pa ni Kuya Ome, ni Tito Omedi ng Tumana branch. Hello din kay Boss Vehe ng Mikey's Burger Lamuan branch. Sweet Infusions by Tishawi Nagbuya. Humble Oven by Anna. Ay, mga sponsors natin, maraming salamat. Oy, episode number 110 natin. Marvel Legends tayo, tapos balik McFarlane tayo dalawa. Hello sa mga patuloy na nag-like and share and subscribe sa ay, go to sa Gakaya. Hello sa okay Marikina. At ang ating Marvel Legends na i-review ay Black Widow. Yes, si ScarJo. So, hindi ko napanood yung buksan ilaw. Actually, hindi ko napanood yung movie nito. So, actually, sabi nila, hindi daw siya masyadong kumita for some strange reason. Pero nakakita ako ng magandang price nito sa FB Market. At sinunggaban ko na. Ang hindi lang kasama doon is yung stand. Kinuha ng may-ari yung stand. So, ito lang yung habol niya. But aside from that, yung explosion effects, saka yung meron siyang dalawang guns, pistols, 3 pairs ng hands kasama yung sa kamay niya, saka yung fig mismo. Okay? So, hindi natin cover lahat. Yung basics lang. So, meron siya yung hooks. So, I'm thinking, hindi ko napanood. So, malamang gamit niya ito sa movie. So, ano yung muna natin yung accessories. Napaglaro ko na to. Daming beses na. Hello kay Tito Jeffrey Flores. Hello sa inyo dyan. At sa mga kasama ka natin dyan sa Briefness PH. Hello kay na Sir Lion at kay Sir Virgil. Actually, yung explosive effects not bad. Bala kong lagyan ng LED light sa ilalim. Tingnan natin kung ano magiging itsura. Maganda, hindi siya cheap. Itong more an explosion siya. Dati inisip ko kung pwede sa baril. Pangit, hindi hooks, very standard. Wala, lang siya, black, plain black, nothing special. Okay, hindi ko natatanggalin yung sa wala naman kasing stand. Meron siya, Black Widow comes with gripping hands. So, ayan. Nothing. Hindi, lang siya, plain. Meron din siyang punching hands. Okay. And ito yung sa kamay niya, yung pag tumitira siya. Yung pang-oriente niya. So, dali lang siya ikabit. So, syempre, yung figure mismo, si ScarJo, si Scarlett Johansson. Ayun. Actually, kaya ako binili din tong figure na to. 1 to 10. 10 out of 10 yung face sculpt niya, actually. So, compared dun sa niyang black, kasi dun sa movie, di ba, madalas sila naka-white. So, ito yung motif niya. One thing na makapansin mo, yun. Naglalaro lang siya sa white and black. And may konting red lang dito. Para lang wag lang magmukhang super monotonous. Aside from that, wala na. So, dahil sa head sculpt niya, sa pagkaka-head sculpt ni ScarJo, meron siyang side to side, 360. Yung yoko niya, walang yoko. Tingala niya, walang tingala. Ito, could have been better kasi toy na to yung dating niya. Actually, parang talagang meron siyang 360 rotation. Walang butterfly joint.
Meron siyang ganun. Meron ganun. Wala siyang 360. Marinig niyo sa background yung anak ko. Yan. And wala siyang 360, which is very common sa ano, very common siya sa female na figures. Ito, natatanggal to eh. Ayun. Ito yung dito lumalabas yung parang pang-oriente niya. Ab crunch, meron siya liad, pero yung ano niya ganun lang. Ito matatanggal to, gugupitin mo. Kaya ito ay meron siyang side to side. Meron siyang ikot. Yun. Pero, ayan, ito. Yun. Okay. Ito, very common to. Yun, wala siyang toe joint. So, pistols, let's try pistols. Ayan. Actually, wala siyang naka-trigger hands eh. Ayan. Ngayon, anything special about the figure? Not really. Actually, not unless fan kayo ni Scarlett Johansson at kukunin nyo siya pandagdag sa Marvel collection naman, ano kayo, kinokolekta nyo MCU. That's the only time na masasabi ko na pwede mo siyang i-add nyo sa collection nyo. About yung figure itself, sakto lang eh. Alam mo yun? Parang not unless fan ka talaga. Itong itong outfit niya, more on pwede mo siyang gamitin na base kung mahilig ka mag-custom. Yun lang. Okay, anong height niya? Height ni Scarjo, ni Black Widow ay mas maliit siya sa normal na Marvel Legends. Kasi ganun siya eh. Oh, actually almost 6 inches siya eh. Almost 6 inches. So, pag tinabi natin siya, excuse! Halimbawa, pag tinabi natin siya kay Deadpool. Sabi natin ano niya si Deadpool. Ano si Deadpool? Pag tinabi natin siya kay Deadpool, makikita mo yung difference niya. Yan. Actually, halos kaya height niya si Deadpool. Oo. Halos ka height niya. Tapos, pag tinabi mo siya kay Angelina Jolie, malaki si Angelina Jolie sa kanya. Okay. Tapos, ito yung pagkatabi niya si Red Hood ng McFarlane. So, obviously, mas malaki siya. Alright. Hey guys, maraming salamat nga pala sa continued pagla-like, share, and subscribe. Maraming salamat sa tulong nyo sa pagla-like na aking walang kakwenta-kwentang channel. So, next episode natin, 11 and 12, balik McFarlane tayo. Special shoutout nga pala sa mga tropa at sa mga kumpare ko. At sa utol ko, si Gory at si Bella, all the way from the US. Maraming salamat. At syempre sa mga anak ko. Hello! And once again, ito ang inyong Homeboy Squad saying maraming salamat. Oy, March is Women's Appreciation Month. Maraming salamat. Goodbye!